Paano magpasa ng SLP from Ronin to Binance? Login ka sa Binance mo, makikita mo yung wallet sa pinakataas, click Fiat and Spot. Tapos, madadirect ka sa page na to kasi heto na yung Fiat and Spot. Tapos, hanapin natin yung SLP. Dito sa page ko, heto na po yung SLP, nandito na. Pero kung wala, pwede nyong i-search dito sa search button. Tapos, sa gilid ng SLP, makikita nyo po yung word na deposit. I-click nyo po yun. Dito ka na madadirect. So, make sure dito naka-deposit crypto ka. Tapos, yung coin mo ay SLP. Yung network na gagamitin ay RON. Makikita mo rin yung address ng Binance natin. Heto po ang ika-copy tapos ipipaste natin sa Ronin wallet natin mamaya. Makikita mo dito yung reminder ni Binance. Sabi niya if magpapasa ka ng asset like SLP na mula sa Ronin wallet mo, palitan mo yung address from 0x to Ronin. Okay, tignan natin yung Binance address natin. Nagsisimula na siya into Ronin colon. So, wala na tayong papalitan. Kasi before guys, 0x nagsisimula yan. Kaya, pinapapalit ni Binance from 0x to Ronin. Ngayon, finix na nila yung problem. Sila na mismo yung nagpalit dyan. Ronin colon na siya ngayon. Punta tayo sa Ronin wallet. Kung nasaan yung mga SLP natin. Tapos, i-click na natin yung send. Dito na kayo mapupunta from our Ronin wallet to papunta sa ating Binance. Ano yung address na gagamitin? Heto pong Binance address natin. Ika-copy natin to and then paste dito. Huwag kara-karakang mag-send agad. Ganito muna yung gagawin natin. I-paste nyo sa notepad nyo and then i-recheck nyo kung tama yung address. Kung tama yung address, i-copy mo na to and then i-paste na doon sa Ronin wallet. Tapos, yung coin, of course, SLP. Sa amount, ilang SLP ang ipapasa mo. Ilagay mo lang dito sa box. Kung lahat, i-click mo na yung max. Dito, sa Ronin, free lang yung pagpapasa so walang gas fee. Pero sa Binance, meron 0.9 SLP. O, diba? Super sulit na yon kasi wala naman siyang isang SLP. Wala mang 3 pesos yung gas fee. So, kapag okay ka na, i-click mo na yung continue. Ayan guys, so since naka-Trezor ako, ang dami ko pang i-confirm. Ito yung kahalagahan ng Trezor guys. Hindi ka makapag-send unless hindi mo kinonfirm sa Trezor mo. So, safe na safe siya. Kaya kung gusto nyong bumili ng Trezor, nagtitinda po ako. 5,300 lang. Ayan guys, so after clicking the confirm, maghintay lang po tayo ng confirmation. It will take like 1 to 2 minutes. So kung gusto nyo makita kung successful sa Ronin, i-click nyo lang po ito and then mapupunta kayo dito sa page na to. Heto guys, successful na dito yung transaction. Ayan yung pinakauna na sinend natin, 9,167. So, tignan naman natin sa Binance. Punta sa Binance, tapos i-refresh mo lang yung page na to. Ayan guys, so dito mo makikita if successful na siya. Ayan, completed na yung 9,167 SLP na pinasa natin from Ronin to Binance. Punta ka sa wallet and then click Fiat and Spot. Nandoon po yung mga SLP na pinasa natin. Ayan na guys, so successful nang nandito yung SLP natin. Walang bawas, walang kulang. Ayan, may nadagdag pala kasi meron na ako existing na SLP dito sa aking Binance. At ayun guys, ganun lang po kasimple ang magpasa ng SLP from Ronin to Binance. Thanks for watching! If you like this video, give me a thumbs up. And for more AXIE tutorials, mag-subscribe na kayo and be part of the Millennial family.